Paano nga pa mag-qualify? Madali lang. Sundin lamang ang mga nakasulat dito. So una, para mag-qualify sa benepisyo, kailangan hindi hihigit sa 60 years old on the date of involuntary separation. Dapat hindi ka pa 60 kung mag-file ka nito. Pangalawa, may at least 36 monthly contribution kung saan 12 monthly contributions ay nakapaloob sa nakaraang 18 months bago ang buwan ng involuntary separation. Okay, dapat may 36 monthly and 12 nito ay nasa loob ng nakaraang 18 months. Okay, bago ka nag-separate. The next is walang settled unemployment benefit claim sa loob ng nakaraang 3 taon. So, hindi ka pa nakapag-claim ng unemployment benefit. Next is ang dahilan ng involuntary separation gaya ng redundancy, retrenchment, business closure, installation of labor, saving services o pagkakasakit ay nakasaad sa labor code. Next is nag-resign ang empleyado dahil sa iba pang valid reasons gaya ng pag-iinsulto, hindi makataong pagtrato o krimeng nagawa ng employer o dahil sa kalamidad, economic downturn or iba pang katulad na sitwasyon na nakapinsala sa negosyo. So yon, pwede ka mag-qualify under nito, okay? Next is I think ito na ang last. Okay, sundin lamang ang lahat ng ito para naman ikaw ay makapag-apply na. So, paano ka ba makapag-apply? Ito naman ang mga requirements. Una, mag-login sa my.sss account. May video ako kung paano mag-login sa SSS account. Pangalawa, piliin ang apply for unemployment benefit. Madali lang yan kung nakapag-login ka na. Pangatlo, punan ang mga kailangang detalye tulad ng date of separation, disbursement bank, dapat meron ka nitong bank account, employer name, employment category, at reason of involuntary separation. Kailangan mong punan ang mga boxes na yon. And take note, i-upload ang certificate of involuntary separation mula sa Department of Labor and Employment. Galing sa DOLE ito. May certificate na bibigay sila. Pang-apat, hintayin ang email confirmation mula sa Social Security. Hindi yung mga scam na email, okay? Dapat legit na email. Okay? Galing sa SSS. Sa tulong ng SSS, may kaagapay tungo sa bagong hanap buhay. So hopefully, ang video ito ay nakatulong. Thank you so much for watching and please comment kung may mga katanungan kayo dahil baka ma-answer yun. Okay, if I have time. Alright, bye. Website at www.sss.gov.p